Mula sa 25 million pesos, ginawang 50 million pesos ng lokal na pamahalaan ng Mexico, Pampanga ang kanilang pondo para sa procurement ng COVID-19 vaccines. Ilang barangay projects din umano ang nire-align upang mabuo ang naturang procurement fund. Ongoing na raw ang negosasyon sa pagitan ng lokal na pamahalaan at Pfizer para sa bakunang posibleng dumating sa huling quarter ng taon. Nakikipag-ugnayan din sila sa AstraZeneca, Moderna at Johnson & Johnson's. Gaya ng ibang LGUs, wala pa rin katiyakan kung kailan darating ang mga bakuna dahil umano sa nararanasang global supply shortage. Nasa ikatlong linggo na rin ang master listing sa buong Mexico para matukoy ang makasasali sa priority recipient category. Gagamitin nilang basehan ang inilabas na guidelines ng Department of Health kung saan mga medical frontliner at senior citizens ang uunahing mabakunahan. Target ng local IATF na mabakunahan ang 70% ng higit 154,000 residents ng Mexico. Nagbigay ako ng instruction sa aming MHO officer na magbahay-bahay. Hindi yung estimated lang. Gusto ko actual para alam namin kung sino yung mga kababayan naming gustong magpabaksin. 3 milyong pisong pondo ang kanilang inilaan para sa 2 ultra-low temperature freezer na ilalagay sa Mexico Community Hospital. Upang maipakitang ligtas ang COVID-19 vaccines na ipamamahagi ng gobyerno, willing umano si Mayor Teddy Tumang na unang magpabakuna at kanya itong isa sa publiko para mawala ang pangamba ng ilang mamamayan. Patuloy rin ang seminar at simulation exercise ng mga health workers sa bayan para sa tamang handling, transportation, storage at pag-administer ng COVID vaccines. Base sa latest COVID bulletin ng Mexico, umabot na sa 355 unconfirmed cases sa bayan. 317 ang recovered o gumaling na, 22 ang namatay at 16 ang active cases. Rainiel Pawid, CLTV News.